na magkabinatayan sa paksa. Ito dahil kita sa mga manisan ay magmanglayat pa ng mga kapan ng Mr. Jesus Marabel Indul Sumera. Ang Easter Thanksgiving Mass ng Jesus Magdalena sa Banyan. Pagdawag sa mga kumilipito kay Nako Guadalupe. Tapos tabi ko na lang yung response. Magdalena. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumakayo. Itinaragsa a puso, itinawaya a puso, iti agragra ko a puso. Rambangan tayo, ti aldaw ti panagungar ti Apo. Itit tayo ken kuana ti amin tayo. Agkalag tayo ken kuana, na iti kamaudyanan, makipagungar tayo tumet. Kas intalin na kala tayo. Itinaduwag ng panagdaydayaw tayo, bigbigan tayo, pwede itibasbaso tayo. Dagiti gundaway, nga naawanan tayo tinamnama. Dagiti gundaway, nga naupay tayo. Dagiti gundaway, nga hantay nagtalit ti panagungan ni Kristo. Pagbabawian tayo, dagitoy, at na may karita na magkalaman, itinagdasan pag na misteryo. Itinapakong babaan natin ko na tayo. Agkonfesara, iti Diyos sa mga nagaling namin. Yan kalakayo at kakabsat, tasya nakabasula, iti panunod sa owaramit kaniliway ko. Basol ko, nay. Isumat pagpakaasya kay Santa Maria Magdalena ng Virgen. Kalagay amin ang Angeles at sa Santos. Yan kalakayo at kakabsat, kay pagkaasin ang unang kaasdan na tayo mga timan nakabalik na Diyos, kat kalpasan timan nakapakawan ng itikasbaso tayo, ipan na tayo, itindihan na at na namin.
Magpaalam tayo. O Diyos, itang aldaw, tibugbugtong na anak mo, pinarangag na ni patay. Kat inlukan mo kada kami tiruangan ti agnanayon agyan. Ita karambakan mi ti panagumar ti Apo. Pabaruet na kamo kani, babaeng ti parabor ti Espiritu, kat pagumaran na kami iti silong tiranya ti baro agyan. Gaputan Apo may sa Kristo nga anak ng Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka, didikim po yung Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti hingganan. Di maibasa na araw ni Aramid na Bibi Apostol. Nagpalawag ni Pedro ay balay ni Cornel. Ang muyo tinaitong mga kasama ang Aramid iti amin ang Judea, ang nagpuri ni Galilea, kalpasan ni paninika sa balikwan iti bunya. Ang muyo tinaipapan ken Jesus at taga Nazaret, ken ti panangken ti Diyos ken kuana iti Espiritu Santo, ken panmakabali. Napan ni Jesus iti amin ang lugar na nag-aaramin iti naimbag, ken nagpapaimbag kadagiti pinarparigan ti Diablo. Gaputan akin kuana ti Diyos. Da kami iti mangpaneknek iti amin nga inararamid na iti daga. Dagiti Hudyo, ken iti Jerusalem. Pinatay da babaeng panangalansada ken kuana iti Diyos. Ngayon iti may katungan daw, nagumar ket nagpara. Saan ang iti amin na tao, kundi ket taga kanila ikasaksi at pinili ti Diyos. Da kami anak ipangangken magiinom ken kuana, kalpasan ti panagtungan. Binili na kami ang mga kasaba iti Evangelio, ken mangpanagnek na isu iti dinutukan ti Diyos, ang magmumulong kadagiti nabiyag ken natao. Saksyan dagiti amin ang propeta, di maipapan ken Jesus, at isya sino man ang mamati ken kuana, mapakawan ko dagiti basbaso na babayan kan nakabalin kinagali. Di sa uya. Dahito iti nakamaskas na aw aldaw ngay kendek yapo, agragsak agrambak tayo. Dahil hindi nakasasaw nga daw ismetlemya, agragsak pinagrabak tayo. Agyaman kayo iti yapo ay sunay ba, tagnanayon iti agbalbalin mayat na, kunangaron dagiti Israelita, agnanayon iti agbalbalin mayat na. Dahil hindi nakasasaw nga daw ismetlemya, agragsak pinagrabak tayo. Pinagbalinin tayo, di pa nakabalin na, tinabinig pa nakabalin na iti gubat. Sa anak to ang tayo hindi katagyaga, tapno ipakamo nagiti aramid niya. Dahil hindi nakasasaw nga daw ismetlemya, agragsak pinagrabak tayo. Di ba to akas na awan sa Serbina, ay benleng dagiti ang patpatakder, nagbalik ang hamunaan na bato. Aramid na ito iti ako, anya na nakaskas na aw di matak tayo. Dahil hindi nakasasaw nga daw ismetlemya, agragsak pinagrabak tayo. Di maigasa na araw iti muna asulat, isan Pablo kadagiti taga-Corinto. Ang muyo daytoy ang pagsasao. Basit na ang ipadora ni mamagsog iti intero amasa. Masapul karud na ikatanoy daytoy idaan ang ibadora, ti basol, tapuna ang anay ikinadalusyo. Iti kasta, mayalig kayto iti baro amasa nga awan ibadora na, akas iti pakanakaakmo ang kastakan. Ngamin, na isa na ti fiesta ti Pasko, ket na idato na ni Cristo ang kordero tayo iti Pasko. Ngarud, rambaman na yung ti fiesta magalang itinapay na awan ibadora na. When, at rambang na yung babae tinapay iti kinadalus, kaya kinabuhi. Saan na itinapay na andaan iti ibadora, ibaso kaya kinadalus. Isa uta.
Sekwensya. Takaya Kristiyano, may kayami, tani Kristo intay kay gayawin. Isu ang pagpaskuhan tayo ni ipati. Kasupon, sinupod na nagtilan na kaya ang meron. Ni Kristo kas dinamulitan ang kordero. Itiama, inyamo na tinakabaso na tao. Nakaskas daw, hinda panagdangatan. Tibiyang kiti patay ang nakasa. Nataymen yung silibiyang na agaritan, ibagaman Maria tinagita, iti at itanan na ikas na utala. Dahil ikas na unay, asinang samita. Nakita ang titanem dahil silibiyage, tiranyag dahil tinalpas na nakumare. Dahil naumsi ken kay Rume. Sinaksyan na ito ilaliti ang miles, ken tayo di imbumunda ken kuwana nga ules. Agraman na tumapay ngayon na pinagkawes. Nabugalan ni Kristo ang kaspang ng namaa sa Jai Galilea, ikay ken adiang takda, tanapan sa Jai ken mangragragsa. Amo niya nabungkata kanaliti na tayo. Kristo, nagbaligikan ken patay, uari at nagputi pakawan sa ranay. Amen. Alleluia. Nasibkan pa ilaan ti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na anay katen na iti batuan na iserra iti tanem, nagtaray anapan ti ang Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Dayti dinungdungo ni Jesus. Kinunan na kadakwada, inigkat dati ako iti tanem, ken saan tinaampo tinangikabilang da ken kuana. Napanarod ni Pedro ken tinaisaw adalan iti tanem. Nagtaray da adwa. Ngem na parpardas ti managtaray da kana adalan ken inunaan na ni Pedro at inumanon iti tanem. Sinirip iti tanem ken nakita na kay kilupot alinen. Ngem saan na simret. Simmarno asimbangpet ni Simon Pedro ken naglayon na simret iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaglag sa Jai. Ken tilupot anayagbeb iti ulo ni Jesus. Ngem saan anailaog iti ang tilupot alinen. Nudikat na lupot anailasin iti sabali aliso. Simret men ti adalan, dedin mo na ang adanon iti tanem.
ka na tinapasama kat namaki. Di dapay na naawatan ti ko natin na santuan asuran ang masapol nga agungan ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Happy Easter ako. Tapos na masimanang sa kalagyan yun. Happy Easter! Dada ka lang simana. Diyan mo na sininikan ko ang nakakita ka nila hindi na i-post na di may isang lugar ijay Kalinga. Diyan mo na niya nalugar na diyan basta i-post na yung Facebook. Dahil diyan itsura ni Panchunda na duman-duman din sa ilan hanggang sa lahat yata yung mga box na tan. At nagsinang helicopter, at nagsinang barko, kasi ay kaya na duman-duman din ang pusat muna. At nagsinang lugan, kasi naduman-duman pa yung motor, at yellow, at blue, basta very colorful din ang pusat ito. Kaya umayak niya ako na yung idea nila dito na may kakakas dyan mo, hindi design na para dyan ang pusat ito na. Kano siya katamot di matayo niya naman i-design da na siya at siguro ng kalis wano raketa wano ergan baka purmay purman kaatap yung mga hindi ang may purmay purman na kayo may plato mo nagtuon dapat agar nakuyot na hindi ka na niya purmay purman na niya plato mo sa bagay ang kalangan na magpindi niya yung amin style ko, oy, ganas ito sa siya kasi. So, tulungan na yung sura niya pang-job niyo. Kasi, dahil nga tajis mo sa mga iwa. Nagsinangiwan na pang-job mo. Kaya dahil, sura ni tajis mo sa rela. Hindi ka mo. Siguro, hindi ka rin yung pang-job. Namin, topic tayo. Dito'y pananungan. Kaya dito, di awan na diyan na pansyon ni Apo Jesus. May isa na pakakitaan, pangmananag na nagiti, kastay business, kastay wedding, may isa na nagiti pangmananag na nagungan ni Apo Jesus. Di pansyon ka niya na, dakgal na ba ito mabalik mo ni Sumrad? Hanggang niya tayo, itang maparato na bakslatan. Hindi kan mo tindayan na ganito pang taga-paratungan, ijaydan na aga-aya. Ijaydan na ag-istambayan, nag-Facebook, ijayan, trabaho di ba ito? Isang nag-maintain na kampus ang ito. Hanggang kasi dyan, ang bakslatan, isang higay pa rin di ba na ang Jesus na dakil ako to, at abot na mabalik mo ni Sumrad na nalalaman. Sigod ni description na. Kanya nagiging kaming pamanagdag, review tayo, kanya nagiging proofs of resurrection. Hanya dari pemenang dan pemenang empty itu awan nantian dijai unanti tanan mabalik na pemenang dan awan ni Apo Yesus di bagatay siguro natunan haama umanay di empty itu tima ikan mga pemenang na iso dijai buat lo dijai umbarabad da idinatay ni Apo Yesus kano naguma at danang takaw di bangkay na apa yung ninabusan na DJ barabat ti ulo na form mo na may nakupit na lubot na inisto di sa bayan lugar sa bayan mo di pinangbumunda. Iso nga dito white law may ikatlo di lalaki at tungtugaw kay bagala ang ni Apo. May dinapan na di atalan na Maria Magdalena di ko na sino ti berberogan niya ni Jesus at ada Nazaret nagungal na paano. Awanan, may sa pamanagnan natin, baga dito ang anghel ko na tayo, ibagarog na hardinero, nangungal ko na lang. Or, isa ba rin interpretasyon, ni mula ako Jesus dahil sa bali ng anghel ko na natin, sa bali ng description, or interpretasyon, baba, ni mula ako Jesus, nung handa malasin, taapay, siyempre ang duluan na Maria Magdalena, na blur di matanda, saan nasipngan ay tuunag di pansyon. Nang anghel ko na dati nalawlawag na panarita, tikalakkalan na pamanagdag na ni Apo Jesus na bunga, iso na dyan, Easter appearances.
Ti panagparang-parang na kadagiti adalan kalpasan ang nagungan. Dahil ti kadakkel na pamanag nga ni Apo Jesus nagungan. Ang higana na kadagitoy nagparang may lang. Di divine mercy tayo. Nagungan ni Apo Jesus, nagparang din Sister Faustina at daan raya nga dara kin danum. Nagparang ka na diti adalan na niya ko na Tomas, pukawag tadwa-dwa kitaen. Tinagnaan ti lansa mga. Idi adalan ti gaputan na natay ni Apo Jesus na diti adalan nagaawid ka nagsubli ka nagkalap. Ngamidi adalan nagkalap ko na ni Apo Jesus katakwata. Mangtad kayo mantikan tinuno na sinda na impakita na naisuna haan na alalya. Haan na espiritu lang pud-pud no anunga. Isu na diyan di pamananan ay dito, jawan na diyan na puerto diyan nagparang nga lalaki nga nagibaga nga nangungar ni Jesus. Ti man isu na wala ti man ipapa. Isu na diyan Mr. Appearances di pa parang na. Kada tayo, we are still people. No haan nga nangungar ni Apo Jesus di pinatay. Awat mama ay amin, awat mama kapati na din yung bagana. Uray na din kumukulang tayo ng milagro na bakahan kay Kapchin na nangungar ni Apo Jesus. Kada tayo matagtao na, we are still people. Tagtao na tayo ni Kristo ang nangungar. Unang lasang tayo hindi ipapatay, mga rinambakan tayo ni Quaresma, aging na semana. Ang lasang tayo ipanagtotoo na ad-adda tinamnama tayo hindi panabunga. Isugarod nga, ti puso tayo tagtakuman, datayo ti kaharagsakan. Datayo kumag-agra-agra pamakta ng ilaw. Ikaro na detaro pa yung kasala Biyernes Santo. Nakamirog-gurog na nilay, kasala isong tinatay ng mga lang. Nagdita kayo yung isang manatayan. Iso awang iso na kayo kasala tinatay. Ang dami na di masabak mo ko, makapaalis ti mirog-gurog. Kala naman natin, akong may ganas na makita. Dahil, uray mo ano, ang dapat din niya. Uray no adda sakit. Uray na sakit mo, uray ang problema. Uray ang niyang mga pagdadaan. Dapat naragsan tayo. Tapay ang niyang ibagbaga na tiintid na galap lang uray kay managurang isumunod na din namnaman na makaalot tayo ito, itinayta atanan, itinayta apansyon, rumpuas na yun to. Yan na ganado. Agbukar na yun to, abakan tayo pumunay na tanan na inapakdor ni Kristo. Iso katipuso tayo, siraragsa, agrag-rag mo, agdagdayaw. Uray ang dapat din niya, haan ka na agbutan, basta agaputang. Haan ka na agbutan, basta agaputang ka, nang namawin tayo, makaungar tayo dito. Anya mga problema. Anya mga nakastaan na masusunod para problema. Ibagbaga ni Apo Jesus, uray tayo ni patay, kabagalan na nalaksan. Makaruwar tayo ito itiday na apansyon. Nung nagandong magamit ni problema, mas pilipilin tayo ti agyan di ulang ti pansyon. Anya na ti pansyon ti biyak tayo. Amo yun ang inipalo. Ano yung kakasal tayo at di pagbaludan. Ngamin ang apostolay ni katakwada. Hindi seminarista kami. Kasasaritan kita alam nyo na niya ni kasasarad na amon pino ang niya nagijay nagrigatak dati ni pagmayakan na uray na kabalog na ng jipuso na si waya-wayang na ipakawanda taglindag at kulpisa kasla ko video ay ayun na dada inclusion di miyamda ngam di jipuso na waya-waya nagdagdumang mas balog tayo kayong isunda mas nakapansyon tayo kayong isuda magmagnanakagpaiso agdidiyan ka nung kinagpaiso ng kasla nakakanon taapay ka na agdidiyan na lang sa anya rin ang balog ka na tayo nagano insecurities haan ka kalkalog na biyan mo haan ka magpapag na biyan mo umakamal ka tibiyang isamani tultulahan ng tibiyang isamani
Napanda na nagpicture ni nagsinagpupong kalinada-lada daw. Mapanak mo! Hindi, agaranin ka kung mo, tapitulog ka ba? Kasi na ang kakatabataan na ang mga kapahan. Tayo magpupang na dyan. Wala na kayo, naimas na. Naimas ni picture kung ginagpaisong na batay. Insecure. Nanatay mo sa di may ang kisiglat na ganit ang balay ko niya, nagsiglat ka. Numapanda ang picture na nakakado. Ito nakita ka na na ipos. Birukod na uri, 3 years ago, ipos naman at nakaslaman. Nakabaybayan kaya mo na. Nagkas dyan. Babaling na ba yung picture na daak ang naawanan ako, tulong ka mo. Nagraman presyo ang kinilang ka. 125. Nagraman gaya. Insecurities. Uray ka kung naman na. Agbibiyak ka na namaya. Uray mo na lahat ay nabalog. No, si tatanan ka. Itiginahan insecurities mo. Ay, ako. Narinig ka. Among insecure ka tao. Ipagarot na isang makalalay ng kaslang. Awan na lalain ka misuna. Pag makita na na maipos na nalalay ka ang tama, ang sakit kinakot na nabalog. Isang ako na kuray mo ang nawayan ka, no, nakapunpon ka, itinayta, nakatanan ka lang. Dahil sakit kinakot, ako mapakawan. Uro-urungan, kaya ka, aw-awin ka nila, isuda may pagtsyot na yung nagduma. Haan ka makapagkatawa ka na sayaan. Hindi mo naduduwa kataan niya sa lahat na yung nakatawa mo yung bito. Nakatawa mo yung bito kasi lang. Hanggang makapaglansa ka kaya, aduganin tinahulong. Ang dahak mo mapagpakawan, na may magaling na rin yung jet ka, pinasaktan ka, liniputan ka, ang dahak mo mapagpakawan, kaslaka mo lang ang katanong. Okay ka dito sa sakit mo, na kayo nga bibigyan na yung nabibigyan ni sakit. Kinagsakit ka labas kaslama yung sinagat, lalaan ako. Agad sa mga doktor ko ba ang kasjay mo lang na inlansang di ba mo na yung isabay mo, uray sakit ka, at dakaroon mo lang magkatawa. Magnamnama ka na yung bagat mo. Magnamnama ka na umat mo. Anya pa na kita kakarigatan na. At dahil makapagpapal ang bisyo mo, mahal na kaya na parakan niya. Bayaan mo, nagbiyak ka sa bagay. Doon duma, kuna tayo, buwan si waya-waya tayo. Kuna tayo hantay mo bago, ngam doon duma, mas makatanong tayo pa ngam dagiti bago. Nagdabasol na ang mga hamupay na ikumpisa. Ada ang mga basol mo mamang balbal mo kanyang na hamupay na ibabawi. Uray mo ano, kasano ta, pinaragyon mo ta, uray kasano tangina tabang mo. Pagkardaan ko mo lagi gato. Uray kasano, pintas tangina talugan mo. No, anda pa lang nakakarga dito. Ito'y balang ko mas nakakar na natanong. Isuha mo na tayo na tayo, hilang is the people. Pagtao na tayo ni Kristo na muwar. Haan na ang plano na may tinito'y nagatak na agyan ni Tibulang Tinanan. Tiplano na ang subli na ikinkuha na magipag-umar na ito. Kung nag-umar ni Kristo maulo, sigurado. Nasurutan tayo na ikipagayakan na agumar na ito. No ipapagod tayo ngayon na ikabsat tayo magipag-umar na ito tingkuha na. Nung dito may lagong dadaan, tatapay lang ako, mabalin tayo na nanamot ni Panagumar. Rumwar tayo, rumwas tayo, hindi tayo pagkakadal, di pag nakabalog, anyaman na magpagparigat ka na tayo, alay kararangan ng taugan na ito yung pandemya. Sapay ko mata makarupat tayo muntan, sapay ko mata mapunas muntan. No isulat ni magbalbalog ka na tayo, hindi waya-waya tayo, hindi ragsak tayo, sinanama kayo lang na Isugurog na nakikon-tikon tayo maumay ang karaan. Natikon-tikon tayo maumay, mangbunggon ti langit. Tatlo, makapuntak tayo, tamawaya-wayahan tayo. Tatao na tayo ni Kristo, nagungar ti ulo,
Pamagdar tayo, pakaroon tayo di natali tayo di nagpangyan tayo. Sumpatan tayo di sa puso. Paglikodan niyo metlaan ni Satanas, paglikodan niyo metlaan na hindi aramin na, paglikodan niyo metlaan na hindi makauawis na, mamati kayo metlaan ni Diyos Ama amang nakabalin amin, anamarswa itilangin kanila. Mamati kayo metlaan ni Yesu Kristo ang bugtong na anak na impas na ni Virgen Maria, nagtutuok ken na itanen, nagungar ka naging tinatay, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, ket magipagturay akas iti Ama. Mamati kayo ng Espiritu Santo di Santa Iglesia Katolika, ti panagrevenanan dagiti santos, ti panagapakawan, dagiti basol, ti panagungar, ti pagi, ket ti biyag nga agnanayon. Kararag sa bansa. Ni Yesu Kristo nga po tayo pinangamin niya ni patay, babae ni panangunan na hindi marabiyat. Dawagan tayo nakahabayan na tayo, ang maginatang kadagiti panggil tayo iti Ama, bayan at pananangkulong tayo. Kadagiti panagtutuok kapasit tibyan, kaya nagragsak tayo iti grasya na babae ni panangungan na, iti tunggal panggil po na tayo, nagungal na ako, denggan na kami. Pagpaay sa nagkayaan ng nagtrabaho ng simbahan, si Santo Papa, dagiti obispo, papado, religyoso, at dagiti nadalo alay. Kapituloy na kumano ang paparo, si Gandanta, pas misyonero amang Teti Barabia, ti amin na tao, kumararap na niya. Agpaay na nag-exercise ng publiko, tapos aksyan na pagarian ni Diyos. Mabait ka nagsarbida ka nagkayaan ng tao. Saan ka nili adalitibo kung dami ng interes? Kumararang tayo siya. Agpaay ka naging makasapon ng mga nagkyawan ng trabaho. Dagiti na nilitira, may tugtugod. Tapos kapigsain kumain na panagawag ng Kristo. Kumararang tayo siya. Agpaay naging tayo, tapos mapatakmil tayo ket mapagdaan ng tugtog ng kapuya, ket palagkay kay sa atin, suro pa na tayo ng Kristo. Kumararang tayo niya. Agpaay ka na dito nagtalikod ni Diyos, ket nang may baya, ket pagmanida, at nung kanila nariksa, pinagawag ni Baro, panangruki. Mariin ko pagmanida, ket mabaliwan ang puso,
dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo di kartararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo, may kartararan kadakwada. Kumalarat tayo, nabungan na ako din. Kristo ako ang tibiyag ni, babaan di panagbunyag ni, na itanan kami, ngam na ipagungan kami kanka, iti paruabyan. Tulungan na kami kapag at di pan nakaawat mi di kay papananti, papatay ken panabungan mo, ken isuro na kami amang panunod kadagitoy iti panagbiag ni. Amen. O Diyos, nasnab kami ka nagtilagsak ni panangungan ti Apo, ket idaton mi nagti sakripisyo, isuda amanten ti baro abyan,
ken karamon ti iglesia mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at kada kayo. Itagayo na kitapos puso yo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Pudno na yung may marigat rumbel, anong mi, nagpakaisalahanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan lang ni Apo, naging ipakailayawan. Ngayon nang unang-una yung ikidayoy na andaw, apat nakaisakripisyo ni Kristo adakon mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a maningkat ka naging basbaso ti lubong. Babaan tayo di ipapatay na pinarnag na ti ipapatay mi. Kat babaan tayo di panangungar na. Insugli na tibiyag kada kami. Anansata at di sa nalubungan. Iti panakapundo na kalagtiragsak ti Pasko ti panangungar. Kat nagigaanin na ehersito nagigi Angeles. Ikanta na ti imno di panakaidaydayong mo. Kat punada at aksarday. Kastangan at alapasanday di panangkabihida na nalay di kaagis, nagyaman manengket ka, sana intek kadagi di disipulos na ket pinunana. Halaan ninyo ket binungkay amin iti daytoy, kadaytoy di kaagis ti dara di bago ket nagnanayo na tulad. Isu amay ibuyak ko amay paay kada kayo ket kadagi ti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan yo daytoy, pangilag-lagin yo kanyo. Ti misteryo ti pamati. Amen.
Idamang bigan kaapo ti tinapay, ibiyang kantikanis ti panang isalatan. Agyaman kamugan ka na yung paayong mga ikali-kali, at dalito'y saklang, at nagserbi kami kanta. Dawatin may apo, talaga may magiraman iti magiganda ni Kristo. Pagkay-kaysaan na ang umati, Espiritu Santo. Laglagi bang katapo ti Iglesia, manaysaan namin isang alupunan, kat parayarayon kaya't na anadyosan. Laglagi bang ni Francisco asan ko papami, ni marulungan sa bispumi, nagitianin na obispo, kaya kapatid. Laglagi pag may apo dahil kakapsat kay pimusay at signanaman ni pananungan danto, inisilong takaasin. Awatin ka nila, inisilong takatiyan mo, apakakitaan na kanya irupan-rupa. Dawatin mi apo, tayo paayungan takaasin kada kami. Araminang kuma, ang may karitang amin ikang nanayon na biyag, kat magirangan kamo, kinahindasaka na Virgen Maria na inati Diyos, ninagasak ka Jose na esposo na. Nagitinagasat na apostoles, kan nagitiamin na si Santos, isuda na kaputno ang serbikan kalito'y daga. Magikadwa ang tukan ng kadawada, ang mangitantan mo, kan maginaydayaw kan kagat o kan Yesu Kristo na anak mo. Gapu kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisilong ni Kristo, ititimpuyog ni Espiritu Santo, erok na yung ikan kama na kabalin na ama, tiyamin na dayaw kan Gloria, iti agnanayon na awan ni Gana. Hindi ko maranaw iti ama, at galon tayo karagat na insuro ni Apo Jesus kadabay. Dawatin dengan kaapo, tay salakan na nabi kadagiti amin ang pagdaksan mi. Indam kada si ayat kagapian kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong na kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaim, iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami, kabayanan ti panamurburay mi di binagasa na namatin mi, kaya nila ay
Jesucristo ang nangisalakan kada kami. O Apo ni Jesucristo, kinunang ka dagiti apostoles mo, kapiya ibatik kada kayo. Kapiya ang gapukan niya, itan ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol minigingningan. Nuligat ti pamati ti iglesia. Kadkas kayan nurot iti pagayatan. Ipaay mo kada si aasi kan kuwana. Ikapiya at panagkay kaysa. Si kangagbiyan kan magari. Iti agdanayon na awan ti gana. Tikapya ti Apo kan kanangin gumaganda ka kayo. Ipaay tayo ni kapya, itunggal na isa na tayo kapya. At to'y niya ang Jesus, ni Cordero ni Diyos, sa manangkat na rin basbasol ni Lugo, nagasang tayo ang nangyabang, itinayo ito ay nakatayan. Ako ito ay nangyayang sa puno pa rin ito.
Kumararap kayo. O Diyos, ipaimukan nga yan, taiwanan na kami at taon. Tapno kalpasan, di pa nakapaparumi, babaren, di pa nagungar di ako. Nairanod kami, iti gloria, di pa nagungar. Kapag Kristo ng anak ng Diyos, isa magipagbiag at magipagalikan ka, ikitinpuyong ni Espiritu Santo. Diyos nagnanayon na awan ti ingana. Ti Apo at ang umana na kayo. Agdumog tayo, nakawatan tayo, dinadaya na pamindisyon. Bendisyonan na kayo matiman na kabalin na Diyos, itanaaldaw, di manangungan, kenti kaasinan, sa lakliban na kayo kumain ni aming abasol. Amen. Ti Diyos na nang pabaro ka na kayo, babay mo panangungan ni Kristo, tapno maipan kayo, iti agnanayin na biya. Paramuran na kayo kumain, kanagiti di mapukaw agong na. Itangaan daw na sungkot yun, di pananglagip yun, di panagtotoong ti Apo. Ketrambakan yun, di panangungan na. Sapay umata, babae, di panulong na. Makadanog kayo, iti agnanayon aragsa. Bendisyonan na kayo, matiman na kabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti misa, in kayo,